Magandang umaga, Pilipinas! Yan, maaksyong morning po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Masantos yakabosanod si katayo namin na imbag nga bigat kada kayo amin apo. Babi nga buklas kumuyo nga amin. Ni hao na. Ohayo gozaimasu. Pala nadadagdagan yung mga yun. Meron na akong natutunan na ibang yan, greetings. Pero nakakalimutan ko. Araw po ngayon ng Thursday. It's January 20. Mga lawatan lang. Tila silip-silip. Awakon na da. January 20, 2022. Mapleso agaw. Imagine. Masulok kapal walay January na taon 2022. Dati-dati inaantay pa lang natin ang Pasko. Dati-dati inaantay natin ang New Year. Pero ngayon ay January 20 na po ng taong 2022. Muli pong sumasa inyo mga kaibigan, mga giliw naming mga kaaksyon ang ating palatuntunan, mga isyu ng bayan, special edition sa Pangasinan Natal. Hanggang mamayang alas 9 ng umaga magkakasama po tayo. Ako po ang inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Sa ating technical department, si Action Conrad Alvarez at kasama rin natin ang buong tropa ng Action Radio sa paghahatid po sa inyong lahat ng mga pinakahuling kaganapan, mga bagay-bagay dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan na kailangan po nating malamang lahat at syempre mga bagay-bagay sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at maging sa ibayong dagat. Syempre mga update yan tungkol sa COVID para alam po natin ang nangyayari sa ating kapaligiran at syempre ang tatayoy man alwar. Diba? May lanang tayo ni papalapag matakanlay siguro ang gaponi analo. Ganun yon. So we have to be keep safe always. Kailangan make sure na hindi po tayo mapapahamak at syempre ang ating pamilya. Kung meron po kayong nais na ipabatiin, mga public service announcement, mga kaganapan po sa inyong mga community na dapat pong okay lang na ipadaan sa ating palatuntunan, pwede po kayong mag-text sa mga text line natin 0922-852-1161 or 0916-493-8008. Kung di naman po masyadong confidential, pwede po sa comment side ng ating Facebook Live, Action Radio Pangasinan. Ayan, DWCN. Ang ating mga text line o mga landlines natin, kung lamin sa kay landline tayo dyan, lukasan nyo labalatan. 696-2256 dan 696-2258. Isa na yan sa mga landlines natin, kaya kailangan nakabukas lagi yan. Andito lamang po kami sa may second floor ng Duki Building, Galvan Street, Dagupan City. Yan pero syempre physical distancing, no? Kailangan nag-wear pa rin tayo ng face mask. Huwag po nating tatanggalin yan. Although ang face shield ay hindi na, depende na lamang sa mga pupuntahan natin at depende sa inyo kung gusto nyong protektahan ng inyong mga sarili pag kayo lumalabas. If you feel like wearing face shield, okay yan. Diba? Wala naman pong nagbabawal. Hindi naman po nire-require pero hindi naman po pinagbabawal. Better, diba? Para sa proteksyon ng lahat. Tuloy-tuloy po tayo sa pagpapamigay ng ating ascorbate, yung sodium ascorbate. Yan po ay proteksyon sa ating kalusugan. Ayan So ako, ang ibibigay ko sa inyo pagka kayo ay nag-share, yung mga sharer natin. May kita naman dito sa comment ng Facebook natin. Sharer, kwantod tanay. Pagka nag-share po kayo, bibigyan ko kayo ng 5 boxes of sodium ascorbate. Courtesy of Parex at syempre pagmamahal po ng Action Radio. Ayan, 5 boxes po ng sodium ascorbate ang ipapamigay ko sa inyo. Pag nagpunta kayo dito at nandito si Action Violi, meron pang kasamang kiss. Flying kiss na lang. Ganon, di ba? Kasi bawal muna yung hug-hug ngayon. At saka yung mga beso-beso. Di ba? Yun na lang. At syempre prayers na sana safe tayo lagi. Ganon yun So, i-share po natin. Share lang. At malay nyo, pagka yung nagkataon na nandito ako, tapos meron pang ibang pwede na ipamigay sa inyo. Pagmamahal yan, syempre, pasasalamat ng Action Radio. Why not? Good morning, Madam Emelda Palma. Thank you. Thank you, Madam. Siyempre, lahi natin yan. At siyempre, ang buong teaching force ng Binmali 1 Central School, may alma mater. Talaga iba yung pakiramdam ko nung nagpunta ako dyan, promise. No? Kasi siyempre, whether we like it or not,
yung elementary days natin, ay dyan po natin nahubog yung edukasyon kung bakit tayo, kung saan man tayo ngayon. Diba? Pero syempre, namimiss ko may mas maawang eskwelahan, madam. May maawag so may panbabatikan na sari ugugaw. Pero at least mga bago yung mga buildings dyan. Iisa na lang yung natitirang lumang building na nagpapaalala. So, pero maganda siya, malinis, no? Kaya kailangan panatilihin nating malinis, hindi lamang dyan sa Valley 1 Central School, kundi lahat po ng schools. Kahit na hindi pumapasok yung mga bata, syempre online, tsaka module muna sila. Kailangan po ay malinis palagi yung ating mga schools. Syempre nandyan naman yung mga teachers, especially dyan po sa Valley 1 Central School, headed by Madam Marilyn Padua, Emperador. Yan, very beauteous, very beauty din yan. Siyempre, mga lahi namin yan. No? At siyempre kay Madam Chona. At sa lahat po sa inyo, lahat po ng mga teaching force ng Binmali 1 Central School na palaging nanunood, nakikinig sa atin. Thank you so much for all the love and the support. At we're just giving back, no? Binibigay lang namin, binabalik lang namin ang pagmamahal ninyo sa amin. Sa lahat po ng mga viewers natin, kay Madam Delia Cabais na palaging nandyan. At ganun din kay dyan po sa mga senior citizens ng San Quintin. Siyempre kay Ma'am Precious Gem, kumusta ka na? Nagkasakit ka din daw? Oo nga parang tayo, no? Sabay-sabay. Ako, parang nabalikan, parang mga gano'n. Sa panahon ngayon, ang dami mga nagkakasakit. Kaya lang siyempre, ngayon, dati-dati, pag nilalagnat ka or may ubo or kung ano man dyan, okay lang na makihalubilo pa rin sa pamilya. Pero now, kailangan pa yung ganyan kang nararamdaman. Kailangan mag-isolate ka, whether you like it or not, no? Kailangan i-isolate mo muna yung sarili mo kasi merong ibang, may virus na kung hindi mo yan maagapan, ay pwedeng lumala. Ganun po yun. Though ang kagandahan, pag ikaw ay vaccinated at may booster shot ka pa, bagamat yung mga yan ay hindi naman sinasabing hindi natatamaan ng virus, tatamaan pa din, pero mild symptoms na lang. Pero mag-iingat pa rin po tayo. So, ganun po yan, di ba? Maring Jocelyn Olive Fernandez, how are you, Mars? Thank you. Para tayo maganda. At kay Wilhelmina Rodriguez Ravanzo. Good morning po sa inyo. At batiin ko na ito mga early viewers na Madam Delia Cabais, good morning. At yes, mas maganda tayo sa umaga, Madam Imelda. At Engineer Rose Montimayor Pasyon, thank you for all the love. Engineer, mag-iingat ka lagi. At Brother Dave Hugo Olanday. At syempre sa aking sisterette na napakagaling mag-shoot, no? Na si yung kanyang nag-iisang ikaw. No? Maraming congratulations sa iyo. Alam ko naman ever since, talagang magaling yan. Nga yung talo, champion niya lang ng tanan. No? Yung aking sisterette na palaging nagcha-champion, si Sister Adora Olanday. Nainggit ako, sana all, pero hindi ko na alam ngayon Parang nanginginig na ako. Nawawala na yung focus ko pagdating sa ganun. Okay, good morning po sa inyong lahat. Siyempre, thank you. Basta Madam Imelda, alam mo na yan, tamlatan. 100%. Oo nga, so clean and green, yes. Binmali 1 Central School, tama. Kasi alam na po ang aming mahal na principal, yes. Oo, siyempre, very particular sa clean and green. Correct yan, correct. Kailangan may mga halaman sa ating paligid. Hindi ko nakita yung halamanan ninyo, yung inyong gulayan. Meron pa ba? Yan, good morning po sa inyong lahat. Siyempre sa mga viewers natin, o mga listeners natin, by 1161 kHz. Magandang umaga po sa inyo at keep safe po tayo. Palagi po nating pinapaalala yan. Mag-iingat at mag-iingat po tayo. Again, si Kwanda Manod Pangasinan, matakunlay siguro at ang gapuni analo. Kaya kailangan sisiguraduhin natin na safe po tayo, safe po ang ating family. No? Hindi pa po tinatanggal o bahagi na po ng new normal, bahagi na po ng ating fashion statement ang pagsusuot ng face mask, especially pag tayo ay nasa labas. Kami naman, lagi kong sinasabi na mag-isa lang naman ako dito, no? At si Conrad meron naman kaming boundary na glass at malayo din siya.
Kaya hindi na ako naka-face mask. At saka every now and then, ay dinidisinfect naman namin itong mga gamit namin dito sa announcer's booth. No? Pero pag tayo po ay lumalabas ng ating mga tahanan, pumupunta ka ng public market o kung saan man, kailangan ay face mask. At kung may kausap po kayo na naka-face mask, social distancing pa din, physical distancing pa din. Importante pa rin po yan. No? At syempre, kung wala po kayong importanteng gagawin sa labas ng ating tahanan, mas maigi po na stay home na lang. Okay? Mag-stay po muna tayo sa ating mga tahanan, magtanim-tanim, maglinis-linis. Alam nyo yan, ako mas gustong-gusto ko na ngayon na nasa bahay. No? Siyempre, noon, meron yung coffee para ma-relax, parang coffee break, pagkatapos ng medyo mahaba-habang oras din sa trabaho. Pero now, mas yung aking tawag dito, yung aking place na pinakagusto sa bahay na lang. There's no place like home. Diba? Ganun po yun. Anyway, sa ating pagpapatuloy, lubos po ang pasasalamat ng mga displaced overseas Filipino workers sa pamahalaang palalawigan ng Pangasinan sa natanggap na tulong pinansyal noong isang araw, kahapon. Ang ikalawang edisyon ng tulong pangkabuhayan sa OFW project na ginanap sa Doña Emma Ballesteros Multipurpose Building sa bayan ng Aguilar ay pinangunahan ni Governor Amado Pogi I. Espino III na nairepresenta ni Provincial Public Employment Service Office o PESO Manager Alex Ferrer. At tumanggap ng tig 5,000 pesos ang 25 na displaced workers mula sa bayan ng Aguilar. Ang tulong pangkabuhayan sa FW project ay bahagi ng Abig Pangasinan, isang socio-economic program na inisyatibo ni Governor Pogi Espino. Layo ng proyekto na bigyan ng panimulang kapital para sa negosyo ang mga displaced OFWs na naapektuhan ng pandemya. Pinuri ng lokal na pamahalaan ng Aguilar ang ginagawang pagtulong at pagsuporta sa mga kababayan. Sa mensahe ni Maria Robel Ann Per Sagles, ang kinatawan at anak ni Aguilar Mayor Roldan Sagles, ipinagpapasalamat nito ang hindi paglimot ni Governor Pogi Espino sa kanyang mga kababayan ngayong pandemya, lalo na ang mga taga-bayan ng Aguilar. Dumalo rin sa programa sina Aguilar Vice Mayor Jesus Zamoco Jr., Aguilar Migrant Desk Officer Evelyn Dumlao, at Aguilar OFW Family Association President Maximo Melican. Naka-schedule na umikot sa iba't ibang bayan at lungsod sa probinsya ang naturang proyekto upang magbigay tulong sa mga displaced OFWs. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pang buong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Alright, ayan, thank you so much sa patuloy pong pagmamahal ng ating provincial government sa patuloy na mga programa, iba't ibang mga programa at proyekto na pinagkakaloob po sa iba't ibang sektor ng ating mga Pangasinense, especially sa mga apektado ng pandemya. Yung mga nawalan ng trabaho, yung mga yan, yung mga dating nasa abroad na nakauwi na at hindi na nakabalik dahil nga sa COVID. Grabe itong COVID na to talaga. Ang dami niyang nagawang hindi maganda. Kaya thank you so much, Gov Pogi, at syempre sa lahat po ng mga department heads, mga provincial employees ng provincial government, at sa lahat po ng mga tumutulong sa atin, no? Especially sa ating gobernador na talagang napakaganda ng kanyang direksyon, no? Yung isa naman dyan, sabi niya, walang direksyon. Pero nakikipag-coordinate daw siya. Yun yung sabi ng ating Vice Governor. Nakikipag-coordinate, may coordination, makikipag-usap, nakikipagpulong sa gobernador. Pero sabi niya, wala siyang direksyon. Paano yun? Di wala ka ring direksyon. Pero as far as the Pangasinense is concerned, alam nila na napakaganda po ng direksyon, napakaganda po ng focus ng ating provincial government sa pamumuno ni Governor Pogi Espino. Magpapatuloy po tayo 5 minutes, makaran po ang alas 8 ng umaga. Oras ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance.
Okay, magpapatuloy po tayo. And 10 minutes, makaroon po ang alas 8 ng umaga. Kumusta ka, Ache? Ache Mona Lisa. Yan, pangalan mo palang gandang-ganda na di ba? Si Ache Mona Lisa. Nga po niyan, check, wanto at i-text wak na ani. No? Wanto ko no kasi tamla. Pag agad-agaran, wala muna. Pero I'll see, sabi niya. Tingnan ko. Pag meron hanggang mamaya. Update ka nani, okay? Alright, at syempre ako pa rin po yung lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Good morning, Ache Mona Lisa, Jimenez family. Yan, good morning sa'yo. At syempre kay Ma'am Lailani Manangkil Magno, good morning. Bengam Jubilianos, good morning. And again, sa lahat po ng mga listeners natin, by 1161 kHz, good morning po sa inyo. Yan, maraming salamat. Yan, si bro. Si Bagut-Bagut. Thank you nagbo-program din siya pero nanonood din siya sa atin. Maraming salamat po. At syempre sa iba pa mga viewers natin by 1161 kHz at sa ating Action Radio Facebook. Good morning po sa inyong lahat. Well, nakakalungkot mang sabihin pero medyo tumaas na naman po ang bilang ng mga infected ng virus dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. As of last night, as of 6 o'clock, January 19 kagabi, ay umabot po sa 461 ang new confirmed cases dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Ay, sad. So, ang active cases po ngayon ay umabot na sa 2,039. Ayan, 2,039 ang active cases natin. May recoveries naman, nakaka-recover naman, 147 ang recoveries kahapon. Pero nakakalungkot ay meron pong 5 na naitalang namatay. Naitalang namatay dito po sa lalawigan ng Pangasinan. And out of the 2,039 na active cases, ang probinsya po ay 1,780, ang Dagupan City ay 259 ang active cases. At ito po yung mga under watch list ng Provincial Health Office. Lingayen 149, Kalasya 129, Urdaneta City 125, Malasiki 87, San Carlos City 84, Bugalion 82, Mangaldan 77, Santa Barbara 75, Binmaloy 70, and Rosales 67. Siyempre yung Dagupan City 259. Gaano man kalaki ang bilang ng mga infected ng COVID-19 virus sa mga munisipalidad na yan, no? Ang importante dyan ay meron pong ginagawang hakbang yung mga LGUs natin, yung mga chief executive natin para gumaling na, mawala na, no? Para hindi na po madagdagan pa sana etong bilang ng mga nakakapitan po ng case ng virus. Bagamat tayo po ay bakunado na, tapos may booster shot pa, hindi po natin masasabi na hindi na tayo magkakapitan pa ng virus. But the thing is, palagi nating sinasabi yan, at alam naman po yan ng mga kababayan natin, na kapag ikaw ay vaccinated at mayroon ka pang booster shot, ay hindi ka na masyadong apektado. I mean, yung mild symptoms na lang ang mararamdaman. Yung parang ubo-ubo, sipon-sipon, at madaling gumaling. Kaya kailangan po, pag hindi pa po kayo bakunado, ay please, no? Please, pumunta na po kayo sa mga vaccination area. Ang ating provincial government of Pangasinan ay mayroon laging inihahanda na bakuna. May schedule lagi yan para po sa mga kababayan natin na nais magpa-vaccine. Teka lang, kasi meron yung schedule ngayon or nung weekends yon. Pero pag meron po, ay tuloy-tuloy po natin na ina-announce po sa inyo. Tuloy-tuloy po nating pinapaalam sa inyo. Nang sa ganon ay alam po ninyo at sa inyong mga LGUs, kailangan po hindi po yan pinupolitika. Kasi nasa batas po yan na kailangan mayroong nakalaang pondo ang bawat local government unit para po sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa COVID. Yan, especially sa pagpapabakuna ng mga vaccines. Kailangan nagpo-procure ang bawat LGU dyan. At syempre, ginagastusan nila yung mga isolation areas, ng mga bawat LGU, mayroong pondo dapat na nilalaan sila dyan. Meron din silang pondo para sa pagpapahayag ng mga information dissemination, kung ano yung mga dapat at hindi dapat gawin. Ganun po yun. At sa nakaraang session ng ating Provincial Sangguniang Panlalawigan ay
Kasama po sa mga naimbitahan dyan ay ang ating Provincial Health Officer si Dr. Ana Maria Teresa de Guzman. Naayon naman sa kanya, COVID-19 situation not critical in Pangasinan. Yun ang pahayag ng ating Provincial Health Officer. Sabi niya, we can say that we are in the moderate list. Moderate, no? Hindi tayo nasa critical risk level, pero kaya tayo ngayon ay inilagay na nila sa alert level 3 para ma-prevent na natin na tayo ay magkaroon pa ng surge of cases, and we can put some interventions already and address the increasing number of our new active cases. Yan po yung pahayag ng ating Provincial Health Officer, si Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, habang during the question hour ng sangguniang panlalawigan physical session na isinagawa po dyan sa Season Auditorium noong nakarang January 17. At yan po ay patungkol pa rin sa kanilang inquiry on COVID-19 situation dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Yan, prevention. Lagi nilang sinasabi yan, prevention. Basa-basa ka lang. Antes ka nabasa, kailangan naka-ready na yung payong mo. Okay? So yan po yung ginagawa ng ating provincial government of Pangasinan. Kung kaya't yan, may mga paalala at kung bakit tayo nasa alert level 3. Good morning kay Vicky, Victoria de la Cruz Barte. Kumusta kayo dyan? Sa Gibang, nasa Gibang ka ba? Morning po sa inyong lahat dyan, De La Cruz family and Barte family. Siyempre ang Ferrer family and Vidal family. Kumusta na kayong lahat dyan? Mag-iingat po tayo at kay Godofredo Vergara. Good morning. Yan, hopefully kasi pagkagantong oras nasa meeting kasi etong ating Provincial Health Officer, si Dr. Ana. Pero teka lang, try lang natin. Baka sakaling makausap natin siya. At syempre, malalaman natin mula mismo sa kanya ano nga ba ang sitwasyon ng COVID dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Kasi palagi nga yan, mataas na naman ang kaso as of last night. Kaya nakakalungkot. Pero yun lang ang kagandahan dyan. May kagandahan pa din. No? At least ay hindi na po ganun kagrabe yung mga naapektuhan ng COVID, ng virus dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, at may mga gumagaling din, no? Pero wag po kayo mag-alala, hindi po na wala po tayo sa critical level ng COVID sa Pangasinan. Ayan, ang kanilang sinaganawa lahat ay prevention, dahil as we always say, na prevention is better than cure. Ganun po dapat ang gawin din natin. Kaya muli, no? Sabi nga doon sa executive order na pirmado po ng ating gobernador, si Governor Pogi Espino, na ito po ay base din sa mga guidelines ng National IETF, yung mga social gathering na ganyan, yung mga baratilyo, mga piyesta-piyesta ay dinidiscourage. No? Kaya dapat sana mag-isip naman na tayo, magagaling na rin sa atin, no, mga chief executives ng iba't ibang bayan, kasi panahon ngayon ng piyesta-piyesta ang sabi nila ay dinidiscourage. Sana wala na muna, di ba? Wala na munang mga mga baratilyo kung meron man. Make sure na may physical distancing, na hindi po dikit-dikit ang mga tao. Sa Dagupan wala ni may baratilyo tanay, Conrad. Ang gadnata, panawagan po sa mga opisyalis natin sa Dagupan City, headed by Mayor Brian Lim, at syempre yung mga market marshals, headed by Mr. Michael Hernando, syempre market division, si Balon Aguido, Mr. Aguido, Sir Aguido. Ano bang inaantay natin? Tapos na po ang Pasko, tapos na ang piyesta. Yung yung baratilyo nyo, na yan din po ang nagiging sanhi ng dikit-dikit na mga tao, kung bakit isa po ang Dagupan sa may pinakamaraming kaso, bakit hanggang ngayon nandyan pa din? Bakit nandyan pa din? Anong inaantay natin? Kasama yan sa usapan, sa kontrata. Yan, nag-text kasi si Doc Ana. Okay, may kausap lang. Okay, so antayin natin 5 to 10 minutes. Alright, thank you, Doc. Antayin natin sa Dr. Ana, no? Hello, yes, Achimwana. Oo, thank you. Antam natin. Tayo yan.
Siyempre, ang ganon tutoy problema, Che, ang munununod. Smile ka lang lagi. Make sure na, yung ganon lagi, looking young. Alam mo yan, yung problema, ay sabi nila, yan ay bahagi ng pagiging isang normal person. Pag hindi ka normal, abnormal ka, ang kapla na lignam, ganun lang yun. Diba? Good morning, classmate Bouch, si Lerma Di Vera, at syempre kay Madam Chona, syempre si Paruro, si Mang Boy, Kalamyong and family. Syempre yung atchi kong pinakamamahal ko, si Atchi Rose. At syempre kay Sir Salvamar Cancino. Musta po kayo? At sa lahat po ng mga viewers natin via Facebook, keep safe po tayo ha? Keep safe, keep safe. Okay, so abang inaantay natin si Dr. Ana mga 5 to 10 minutes. Parang bigyan ko lang ng sidelight. Etong kwento dyan sa bayan ng Asinggan. Ito pong pagkaka-aresto sa isang senior citizen, 80-year-old na matanda, na inaresto siya sa kasong pagnanakaw. At yung kanyang ninakaw ay ilang kilos ba yun? Nandiyan ba si Jeric? Ay 60 kilos ba ng mangga? Na ang sabi ay mangga ng kapitbahay. Yung nagkaso sa kanya ay kapitbahay. 80-year-old, 80 taong gulang ang si Lolo. Pero ang kanyang claim naman, tanim niya yun. Tinanim niya. Bagamat siguro, hindi niya masyadong alam. Alam naman natin na pagka maganyan, hindi na siya masyadong particular sa bagay na yan. So ngayon, nung binakod na, kasi nabili na siguro nung complainant yung area, o nabakod na nila, all the while, ang alam ni Lolo, sa kanya pa din. No? Sa kanya pa din kasi tanim niya. So nag-harvest siya ngayon. Kinuha niya ngayon yung mangga. Ayun, sabi nung may-ari, "Ops! Sa amin na yan. Nasa loob na ng bakuran namin." So ayun, ang labas, no? Siya na nga yung nagtanim, siya pa yung kinasuhan ng pagnanakaw kasi nga nasa bakuran na nila. Okay. So okay tayo diyan, no? May kaso. May kaso siya kasi nasa bakuran na nila, trespassing, tapos hindi niya pagpapaalam, kaya ang kaso niya ay theft, pagnanakaw. Pero naman senior citizen. 'Di ba? Wala na bang pagpapatawad, yung humanitarian consideration? Wala man lang bang konsiderasyon? I know, wala naman ako doon sa lugar, no? Hindi ko alam, baka nagkaroon pa sila ng argumento or whatever na nainis yung complainant, kaya sinampahan ka agad ng kaso itong si senior citizen. Pero kung hindi ako nagkakamali, meron tayong batas hinggil po sa mga senior citizen. Titingnan lang natin para detalyado yung pahayag natin. Tapos ang kagandahan pa niyan, kagandahan talaga, no? Si Hepe ng Asinggan. Sino nga ba yung Hepe, Icam? Pakitawag nga si Icam dyan ay. Si Hepe naman ng Asinggan PNP, si Major ba, eleksyon, ay meron siyang recognition, merong award na naipost sa Facebook. Kasi nga, siya ay nahuli niya. Nahuli niya itong si Lolo, dahil sa kasong pagnanakaw. My God. Nakakalungkot naman. Ganyan na ba ngayon, mga sirs? Ganyan na ba ngayon ang magandang accomplishment? Kaya sila nabigyan ng accomplishment kasi nga meron siyang award, meron siyang nahuli na lolo na nagnakaw. Nakakalungkot. Hindi naman sa pinapangunahan natin sila. Alam natin na may kanya-kanyang may kanya-kanyang parameters, may kanya-kanyang guidelines, kung papaano nabibigyan ng award itong ating mga hepe, itong ating mga kapulisan. Pero yung i-post naman na dahil nahuli niya si Tatang, na 80-year-old, na nagnakaw ng mangga puno ng kanyang kapitbahay, pero ang claim naman ni Tatang ay tanim niya yan, binakuran lang, kaya naging sa kanila. Tapos yun na yung kanyang accomplishment, kaya meron siyang award. My God. Ano ba? Diba? Sir, yung ating PD, Provincial Director, na si Police Colonel Richmond Tadina, na isnabero. May pinipili yata si Sir, itong PD natin. Alam nyo, kami dito sa Action Radio, all out support po tayo sa PNP. Ever since, alam nila yan, tayo po ang kauna-unahang istasyon na nagbigay ng pagkakataon
nagbigay ng oras para po sa pulis, Pangasinan Police, sa Provincial Office, Pangasinan Police Provincial Office, para maihayag nila ang kanilang mga accomplishment, maihayag nila ang kanilang mga plano, kung ano man yung kanilang mga programa, kung ano man yung kanilang mga paalala para po sa ating mga kababayang Pangasinense. Tayo dito, whether you like it or not, that's the truth. No? O hanggang sa sumunod na po yung ibang mga himpilan, tapos meron tayong usapang police, no, during the time of PD Lee. After that, usapang police na lang na PULIS, si Colonel Wilson Lopez na nasa New York ngayon. And then after that, si PD Red, connect agad, action agad. No? At lahat ho ng support ay ibinibigay natin. Jeric, ano na yung pangalan ng hepe ng Asinggan? Pahingi please. Baka pwede nating tawagan, please. Tapos ngayon, sa bagay, nirerespeto naman po natin, no? Yung kagustuhan, yung diskarte ng bawat PD natin, ng provincial directors. Sumunod dyan si Colonel Gayo, si Insan. Nirerespeto po natin, sir, no? Ang ating DPDO, ang ating PIO, si Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo de Asis, sir. Alam natin, sinasaluduhan namin kayo, magagaling tong ating mga pulis. Pero sana po, no, dahil partners ang media at ang pulis, especially Action Radio at ang PNP. Sana wala kayong pinipili. Sana nila lahat. Sana po na bibigyan dahil kami naman dito sa Action Radio, sa amin, no, hindi po para sa amin. Makakakuha naman kami ng balita, ng information. Thank you for the information sa binibigay ninyo. Pero binibigyan ho namin kayo ng pagkakataon, binibigyan ho namin kayo ng time, ng support para maihayag po sa ating mga kababayan. Ano nga ba ang nangyayari na sa Pangasinan when it comes to order and peace? Pero again, since ayaw okay lang yan, no? Colonel Tadina, PD Sir, kung ayaw mo, di okay lang. Wala tayong magagawa. Kung ayaw mo, di wag mo. Balikan natin yung isyong yan, dahil nasa linya po natin ang isa sa mga superwoman, no? Ang supergirl ng Provincial Government of Pangasinan, ng Provincial Health Office. Siyempre, alam niyo na yan, pagkalusugan ng pinag-uusapan, pag COVID, sabi ko nga, kung pwede lang, ayoko nang banggitin tong COVID, pero kailangan para malaman natin ano nga ba ang sitwasyon ng ating lalawigan ng Pangasinan at siyempre, no, ang dapat gawin pa ng ating mga kababayan. Sa ating palatuntunang sa Pangasinan natin, nasa linya po natin ngayon ang ating sumisexy. Oo nga sumisexy si Dr. Ana. Gumaganda at kahit na stress yan, ang daming COVID, parang ano na yan, parang part na ng buhay niya. No? Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, ang ating Provincial Health Officer. Dr. good morning. Kumusta po kayo? Magandang umaga. Yes po, magandang umaga. Kasamang Violi. Good morning po. And Happy New Year. Happy New Year. At lahat po ng nakikinig po sa inyong programa ngayong umaga ng mga kababayan natin sa probinsya po ng Pangasinan. Pero Doc, promise, sumisexy ka. Ano bang... Thank you po. Maraming salamat sa warm welcome. Yes, Doc. Opo, naging guest ka sa question hour ng isang guniang panglalawigan nung nakarang Monday. Siyempre, tinatanong nila ano nga bang situation ng Pangasinan pagdating sa COVID. Yun din po ang nais naming malaman ngayon ng ating mga kababayan na nanunood, nakikinig sa atin. How is COVID-19 situation sa Pangasinan, Doc? Opo, tayo po ay nalulungkot na ipaalam sa mga kababayan po natin, Ma'am Violi, dahil po kagabi, yung datos natin na itinala ng 6 p.m. of January 19. Opo. Sa monitoring po report natin sa COVID-19 sa probinsya ng Pangasinan, tayo po ay nagtala ng 461 na bagong kaso. No? Ito ang pinakamataas natin sa 2 linggo na tayo po ay nagpo-monitor from January 6 hanggang kahapon. Ito po ang pinakamataas na naitala natin sa probinsya natin for the new confirmed cases. At tayo po ay may aktibo na kaso na binabantayan ngayon na 2,039, 1,780 po dyan ang province. At meron hong 147 na good news na recovery naman natin po kahapon. Ayun. As well, meron muli na 5 na nasawi po sa ating sakit ng COVID kahapon. No? At inalulungkot natin, ang pinakabata po dyan
ay yung ating pong 6-month-old. Oh my God, no? Opo. Opo. So yung pinakabata, Doc, ano po yung mode of transmission sa kanya? Sino po yung nakahawa sa kanya? Maaari pong ito ay nakuha niya sa kanyang ina, no? Kasi nga po, kung mga ganito po na pediatric group namin, yung mga 6-month-old or below 5 years old, ang talagang pinanggagalingan ng kanilang infection ay ang kanilang magulang or the mga lolo't lola, no? Na laging nag-aalaga sa kanila. So, doon ang exposure nila. Apo. Sa mga patients natin ngayon, Doc, sino-sino tong mga to? Saan usually sila nanggagaling? Ano po yung, sino po ang nakahawa sa kanila? Ano po yung mode of transmission sa mga ito, Doc? Opo, ito talaga po ay ang assumption natin ay community transmission na ng Omicron, no? Dahil nga po sa surge ng cases. So, yan po ang isa natin na tinitingnan na kadahilanan ng pag-surge ng cases natin. Pangalawa, doon sa nakaraang holiday season natin, saan talagang mas maluwag ang ating pong alert level during that time. Yung community quarantine natin ay yung mobility ng ating pong mga kababayan at marami rin po tayong returning OFWs, no? Maliban sa OFWs, maraming balikbayan, marami pong from other provinces na pumunta rin po sa probinsya natin. Marami rin pong mga turista na talagang nagbakasyon din sa atin. So, yun yung isang tinitingnan po natin na kadahilanan. Pangatlo, talagang nagtiyanggihan din tayo, no? Maraming tiyanggihan, maraming talagang natuwa ang karamihan, no? Marami rin po kami sa Baywalk, naglabasan, marami din po mga bar hopping. So, ito po talaga ang kadahilanan na tinitingnan namin na pagtaas pa ng cases po natin. Oo, totoo yan. Hanggang ngayon, marami pang tiyanggihan dito sa Dagupan. Tapos na ang piyesta, tapos na ang Pasko, pero may tiyanggi pa din. Opo. So, yan, Doc. So, kumusta naman? So, we're saying na most of the cases ay Omicron na? Ganun po ba, Doc? Opo. May mga positibong kaso na tayo ng Omicron, no? Sa probinsya natin. Opo. Pero ang pagbabantay natin sa kanila at doon sa huling talakasin natin, meron na po silang 14 days na from the time, no, na sila po ay dumating sa Pilipinas. So talagang sila naman po ay finalo up. Ito po ay mga returning OFWs natin. At talaga po namang sila po ay recovered na. Pero yun nga, dito sa surge ng cases ay tinitingnan talaga po natin na community transmission na po ng Omicron, no? At kanina po tinanong nyo, karamihan sa cases po natin ay galing po as resident. Talagang may hawaan sa community, no? May mga pamilya-pamilya na nag-ahawaan. Ma'am Jolly. How about mga frontliners natin? Kasi understand, parang yung mga frontliners natin sila rin yung unang naapektuhan ngayon, Doc. Opo, tama po kayo. Mahigit 100, no? About 123 ang aming pong mga frontline health workers actually sa mga hospitals po natin. So sa 14 na hospitals natin. Pero ang kagandahan po dyan dahil fully vaccinated po kami at saka may mga booster doses na po. So dito po 90% ay nasa home isolation sila. Nagpapakita lang po sila ng asymptomatic and mild na cases, no, yung mga symptoms po nila. At 5 lang po dyan sa 123 natin. 5 or 6 ang nasa hospital dahil may mga comorbidities po sila. Ayun. So yun, malaking tulong talaga yung pagiging vaccinated ng mga kababayan natin. Kahit na makakapitan pa din, ay hindi na po ganun kagrabe ang effect sa kanila, Doc, no? Tama po. Yung mga naitatala po natin, no, Ma'am Violi, na nasa hospital natin, ang po talaga is like 60 to 70% sa kanila po ay wala po silang bakuna. Yan po ang isang talagang pinapangambahan natin. At yung iba naman po ay yung mga moderate cases natin ay meron po silang mga comorbidities. Ayun. Pero, Doc, kinukumpleto pa rin yung 14 days quarantine. At ano pa ho yung ibang mga guidelines or hakbang pagka ganitong nag-positive ang isang tao? Ako, hindi na po natin sinusundan yung 14-day quarantine, no? Unless na sila ay nasa moderate case sila at may mga
mga comorbidities. No? Opo. However, ang pinaka the least na dapat po na pag-isolate natin or pag-quarantine natin is 7 days, no? To 10 days po. At yung may mga severe and critically ill, 21 days po yan. At wala na po tayong repeat swabbing, no? Okay. Hindi na po kailangan mag-repeat swabbing po ng RT-PCR. RT-PCR pa rin po ang ginagamit sa probinsya ng Pangasinan. Doon marami na pong local government unit ang gumagamit po ng rapid antigen. So yung rapid antigen testing po, ginagamit lang po natin pag symptomatic, no? May ubos-ipon po yung mga individuals. Pag wala po, if it's asymptomatic, hindi ko namin encourage ang rapid antigen. Tapos hindi na po sila kailangan po na mag-confirmatory test. Ang advice natin is talagang mag-isolate na po immediately. Mag-isolate. So, ilang days dapat, Doc, yung isolation niya? Opo, pag may contacts po, talagang 10 days po yung ating pong requirement, no, na sila po ay mag-isolate, no? At yung wala namang mga pinapakita po na symptoms pero may na-expose sila sa isang pasyente, ay quarantine nga po yung ating pong sinasabi sa kanila. Then, again, 7 days po ang requirement natin. At pag nagpakita ng symptoms, after 5 days, no, yung incubation period natin, Ma'am Bioli, pwede naman po silang mag-rapid antigen kung nagpakita ng symptoms or kung hindi available po ang RT-PCR, malayo sila, mag-rapid antigen po sila. Pero kung malapit naman po sila sa ating pong molecular laboratory, pwede na po silang pumunta at magpa-swab or tumawag po sila sa kanilang local government unit. At lahat din naman po ng LGU natin, kinikater pa natin yan, tinutulungan pa po natin sa mga swabbing requirements po nila. Ayun. So, yun po yun, Doc. Yan pang swabbing, RT-PCR, antigen, yan ho ba ay free na binibigay sa mga nasa community mula po sa LGU? Ang pagkakalam po natin, may mga LGU talaga po na bumibili ng rapid antigen nila, no? Hindi lang po tayo very sure kung ito po ba ay may recovery rin na ginagawa po ng ating mga LGU. Pero yung ating pong RT-PCR testing kasi po, ito po ay nasasakupan ng PhilHealth, no? Kaya pag yung pumupunta sa molecular laboratory natin na sila po ay symptomatic at saka sila po ay may exposure sa positive, yan po ay covered po ng ating pong or may travel history, covered po yan ng ating pong PhilHealth. Pero yung mga OFWs natin, no, kinalulungkot natin, nire-require nyo po dahil po kayo po ay babiyahin na, requirement po ng agency ninyo at saka requirement po ng airline, yan po ay binabayaran po nila. Okay, binabayaran na yan. So, yung pong balikan ko lang yung mga nag-isolate, no, na halimbawa may nag-positive sa antigen, tapos wala naman ng symptoms, bago sila lumabas, kailangan ho ba ng certificate from the RHU o wala na, lalabas na lang kasi wala na siyang nararamdaman? May ganun ho ba, Doc? Opo, hanggang pa rin natin, no, na sila po ay monitor pa rin ng Barangay Health Emergency Response Team natin. Kasi nga po, naabisuhan naman po ang ating mga local government units na may mga positibo sila. So alam pa rin nila po na may mga positive cases pa sila. Okay. So anyway, at least yung sinabi natin na bagamat tumataas ang bilang ng mga kababayan natin na nagkakaroon na apektuhan pa rin ng virus. Could we say na nasa critical level ang Pangasinan pagka COVID-19 ang pinag-uusapan, Doc? Sa ngayon po, moderate risk, no? We would like to yung inform the community, ang ating probinsya, na tinitingnan tayo ng Octa Research at DOH na maaring tumaas ang cases natin at maideklara po tayo na nasa high risk or critical risk, no, na probinsya. But right now, kung pinagbabasehan po namin yung average daily attack rate po natin, tayo po ay about 4, no? So 4.5. So tinitingnan po namin ito on a moderate risk kasi yellow po ang tag natin. Ayun. Kumusta naman po yung mga isolation areas natin, Doktora, na nasa ilalim po ng provincial government o Pangasinan? Opo. Sa ngayon po, Ma'am Yoli, temporary closed, no? Okay. Kasi nga, karamihan nga po doon sa cases po natin na nabanggit natin na aktibo, actually po, 60%
ay nasa home quarantine sila or okay. home isolation. So at Okay. magpapakita sila ng asymptomatic to mild, no? At yun nga po, 134 ang confirmed cases natin na nasa hospital Okay. sa 14 na hospital natin. So napapakita po yan na about 20% ng mga cases ay na confirmed cases ay nasa hospital po natin, no? So karamihan po talaga ay sila po ay nagpapakita ng asymptomatic and mild, kaya po sila po ay naka home isolation and home quarantine. At ito po ay pinapayagan as long as yung kanilang mga ginagamit ng pasilidad sa bahay nila ay naaayon sa requirement din ng Departamento ng Kalusugan. Dapat po may nakaseparate yung room. No, pangalawa, meron po silang mga toilet na sarili na ginagamit. Meron pong means kung paano po sila binibigyan ng pagkain. Very important po yun. Kasi nga, hindi sila pwedeng gumamit ng mga, dapat lahat disposable. Okay. Hindi po ginagamit. Pang-apat, wala pong mga elderly doon sa tahanan nila. No, na vulnerable group para hindi ho nila mawaan. Ayun. At least sa bagay naman yung mga kababayan natin medyo na alam na nila, no, yung mga gagawin pag nasa pag home isolation yung ginagawa nila, ano po, Doc? Opo, at very important po 'yan para nga po masugpo natin yung ating pong transmission, no? Yes. Kailangan mag-observe po talaga tayo ng ng ating pong mga requirement at saka yung ating pong pagsugpo dun sa yung ating mga health protocols, no, na talagang kailangan hindi kayo sabay-sabay na kumakain ng sa ganon, hindi natin sila nakahawaan yung ating pamilya. Apo. Yung ating molecular lab, Doc, I understand parang nag-close nito dahil ng mga nag-positive din doon. How is it now? Opo, tama po kayo. Hindi po kami nag-close, Okay. pero nag-reduce kami ng operation. Okay. No, dahil kasi nga po, nagpaparun tayo ng specimen ng about 4 to 6 times, no? In a day para nga po mabilis ang turnaround time ng mga testing natin. So, balit, nung nagkaroon po tayo ng about 4 to 5 na medtech na affected, pati yung ating mga support group, meron ho tayong tatlo, so po yan, na talagang kailangan silang mag-home isolation. Okay. So, nireduce po yung operation ng ating pong molecular laboratory. So, nagra-run na lang po sila ng halos 3 beses na lang. Pinipilit po na 4 times, pero at most, an average of 3 nagpapatakbo ng specimen. Subalit bumalik na po tayo, Ma'am Bioli, no? Ngayon po ay nagma-maximize ulit tayo ng operation po natin kasi nakatapos na mga isolation ng ating pong mga medical technologies po. Opo. So, yung mga bayan at syudad na parang may matataas na kaso, ano po yung advice natin sa kanila, Doc? Opo, marami ho tayong ngayon na tinitingnan, no, na talagang yung mga nangunguna po, ang bayan po ng Lingayen, may 149 sila na aktibong kaso. Calasiao, 129, Ordaneta City, 125, Malasiki, 87, San Carlos City, 84. Yan po yung mga nasa watchlist namin na top 5. So, ang advice pa rin po is, since nasa alert level 3 tayo, ay very important, no, na kung meron silang clustering of cases, Ma'am Bioli, kailangan sila mag-gradual lockdown. Okay. No? Opo. So for example, meron sa isang bahay na 3 ang cases po doon, kailangan po nilang i-lockdown yung bahay. Kasi kung lalo na kung doon na nag-isolate yung ating pong mga positive cases or kung ito ay isang street, then yung street lang naman na yun po ang i-gradual lockdown nila. So talagang sana po ina-advise natin sa mga local government units na talagang pag-itingin po yung granular lockdown nang makontrol nga po natin itong transmission. Pangalawa, ay higpitan nga po talaga ito pong ating mga health protocols natin, no? Yung paggamit ng mask, no? Yung physical distancing, at ito pong frequent hand washing. Pangatlo, i-encourage talaga po na yung mga unvaccinated ay stay at home na lang. Nang sa ganun nga po, hindi na tayo po magkahawaan. This is also a protection for the unvaccinated. No? Hindi lamang po yung mga dinidiscriminate natin sila, pero protection po ito. Kung ayaw po nila magpapakuna, no, nire-respeto po natin yan kasi nga po may mga mayroon po kaming mga
feedback sa amin na ayaw ng relihiyon nila. Right. No, takot sila doon sa injection, Opo. sa epekto, no, yung mga ganun. So, nire-respeto naman po natin yan. Opo. Kaya hinihikayat natin sila na magstay at home. No, at wag po kayong lumabas kasi nga po mai-infect kayo. At karamihan sa unvaccinated, sila po yung mga nasa hospital po natin. Ayun, opo. Kumusta ho ba ang vaccination rollout sa Pangasinan, Doc? Opo, dito naman po sa vaccination rollout natin as of yesterday po Apo. ng 10:30 PM kasi yan po yung pagmamonitor ng team natin. Sa dashboard po natin, ang Pangasinan naman po ay nagtala na ng for the total first dose, tayo po ay meron na po ng 1.9 million. Okay. Kasama naman na po dito ang Dagupan City, no? At for the fully vaccinated, meron po tayong 1,656,000 na po natin na fully vaccinated po natin. So, kung tinitingnan po ito, it's about 52% ng fully vaccinated natin at ito pong sa first dose natin is 61%. Apo, ba't tuloy-tuloy po yung vaccination program natin sa provincial government? Opo, itinaas po kasi ng kung mapapansin ko po, the last time na nagre-report po ako, mataas na po tayo. Opo. Nasa 77% na, tsaka close to like 80% na po, no? Okay. Pero binago na po kasi yung target population natin ng Departamento ng Kalusugan kung saan idinagdag na nila yung 5 to 11 years old na populasyon, Ma'am Yoli. Okay. Opo, na though hindi pa natin sila nababakunahan, pero idinagdag na ng DOH na kasama na po na target yun for the 2020. Okay, Doc. So, congratulations. At least, no, nagagawa natin yung mga dapat nating gawin pag COVID ang pinag-uusapan. So, Doc, aside from COVID... Opo. At saka ano po tayo, ang pinakamarami pong napapagunuhan sa buong Pilipinas is actually the NCR at pumapangalawa na po ang Region 1 sa pinakamarami pong napapagunahan. At sa Region 1, alam na po natin na ang humahatak ng Region 1 is ang Pangasinan po. Yes, Apo. Congratulations for that. Pero Doc, syempre aside from COVID, syempre may mga ibang sakit pa na dapat nating maging aware din po tayo. Ano po yung mga pagkagantong panahon, taglamig, ano po yung mga dapat natin na maging aware po tayo na kailangang sakit na pinoprevent din po natin, Doc? Opo, tama po kayo. Actually po yun yung yun yung challenge namin ngayon na mataas po yung mga cases po ng COVID kasi sumasabay po yung mga flu-like symptoms, no? Okay. Meron pong pag-ubo, pagsipon na nararamdaman, meron din pong mga paglagnat na nararamdaman ng mga kababayan natin dahil nga po dito sa ating pong taglamig, no, na malamig na panahon. Nag-trigger din po yung mga COPD, no, ito yung mga may emphysema, sumasabay din po at saka may mga asthma, no, na mga nararamdaman ng mga kababayan po natin. Kaya po pag may mga ganito po na nararamdaman at alam naman po ninyo na wala naman po exposure, ang importante lang po talaga is mag-isolate kayo na hindi na po talaga kayo magkaroon ng infection din ng COVID. So, marami po ito nasa mga health centers po natin ito, Ma'am Yoli, doon po sila nagpapacheck up. Yung iba naman po ay talagang nagsiself-medicate na kaya nga po nagkakaubusan po ng mga paracetamol, no? At saka para yung mga gamot ng sipon. Pero yun po, inom lang muna maraming tubig, alalayan natin yung ating mga pangangatawan, no, yung ating immune system. May mga vitamin C po na with zinc, no, sana po. Sodium po, ascorbate ang pinakamaganda po sa inyo with zinc. Ito yung sa mga adult. At inom po tayo ng maraming tubig at masusustansya na pagkain para po tumaas ang immune system natin at hindi po tayo umabot na magkaroon ng komplikasyon. Kasi yun yung mga problema namin, yun yung mga challenges namin, Ma'am Yoli, nagkakaroon ng komplikasyon na bumabagsak at bacterial pneumonia. Kaya umaabot po sila sa mga hospital. Kaya kailangan prevention lagi ang isipin natin. Ano po, Doc? Opo, na mas tumingin doon sa prevention kasi po malaki pong bagay po yan sa ekonomiya natin. Apo. So Doc, maraming salamat. Ano po yung direktiba, advice ng ating gobernador sa ating mga kalalawigan ng Pangasinan through Provincial Health Office, Doc? Katulad po ng nabanggit po natin kanina, no, ang puting gobernador, Amado Aipong Espino III ay talagang nakatutok pa po dito po sa laban po natin ng COVID. Kung saan talaga nga po ay muli, no, siya mismo ay hinihikayat niya tayong lahat. Sabi niya nga
protektado ang bakunado. No? That's At right. marami tayong bakuna ngayon, Ma'am Bioli, no? At napatunayan na po natin na the vaccine works. Actually, yung vaccine po ang game changer talaga natin. Right. Na kung saan, mapapansin nyo po, hindi katulad nung Delta variant ang predominant last year, napuno ang mga hospital po natin kasi nga po mapagsik ang Delta variant. No? Pero itong Omicron ay highly transmissible siya, pero nakakatakot pa rin doon sa vulnerable group, yung mga elderly, may mga comorbidities at saka mga bata. Katulad ng nabanggit ko po, may 6 na buwan na namatay, Kaya no? nga po, Opo, na pinakabata natin na naitala ngayon sa cases po natin. So nakakalumpot po yun. Opo. So, Ma'am Bioli, ang talaga pong suportado ng gobernador ito pong pagbabakuna. Yes. Kaya paghihikayat po kami na talaga po sana magpapakuna po tayo. Katulad po, ngayong araw, meron pa rin po kami mobile teams natin, no? Okay. Hinihikayan po namin kayo talaga na yung mga nasa mga taren, no? Barangay Sapang, San Manuel, may mga mobile team po kami dyan, and Malasiki, may mga mobile team po kami. Pero muli kaming nananawagan, Ma'am Bioli, na nagbabakuna kami, first dose, second dose, no? At saka yung booster po. Yes, so, right. Bukas, Friday, at saka Saturday, nandito po, meron po dito sa training center muli ng Kapitolyo, no? Sa Lingayen. Kahit na po hindi kayo taga-Lingayen, kahit na po nasa ibang lugar kayo, Apo. kung meron po kayong pagkakataon na makapunta, no, kami po ay nag-uumpisa na at 7:30 at nagtatapos po kami ng alas 5. Kung pumunta po kayo, nagka-cut off lang kami ng 2 o'clock kasi nga po lahat ng nandoon na para po maservisyohan po natin. At muli, Ma'am Bioli, pasensya na po mananawagan lang ako. Yes, Saturday please. po. Opo, Sa Magic Mall ng Ordaneta City. Okay. Yung mga malapit po dyan, meron po kaming bakunahan dyan. Muli, first dose, second dose po, at saka booster. Booster shot. Okay. At sa Saturday din po sa Robinson, Calasiao. So, Okay. pinapanawagan namin yan. At yung linggo, nagbabakuna na rin po kami ng linggo. Meron din po kami dyan sa Roman Catholic Church ng Calasiao. May team po kami dyan ng PHO. Okay. At ito po inaayos namin, Ma'am Bioli, itong linggo rin. Dito po sa Baywalk, sa Baydin Malay. Kasi, opo, kasi napapansin namin marami talagang naliligo pa, no? Yes. Ng mga kababayan natin. Opo. So, inilalapit natin yung serbisyo po ng pagbabakuna para po talagang, minsan po kasi yun ang kadahilanan na sinasabi ng mga kababayan natin, Ma'am Bioli, na hindi sila nakakapagbakuna kasi may trabaho sila ng Sabado-Linggo. So, ngayon po talagang binubuksan na natin ang Sabado-Linggo para po talaga makapag-access kayo at wala akong kadahilanan na hindi kayo mabakunahan. So, samahan po natin ang ating butihing gobernador, Amado Ay po, na talaga pong matuldukan na natin itong pandemic. At tayo po ay muling makapag-arangkada sa mga sa new normal natin at sa ating pong mga negosyo at ekonomiya ng Pangasinan. Maraming salamat Ma'am Thank you, Bioli. Doc. Thank you for Mabuhay the na po. love. God bless you po. Opo, ingat po kayo lagi. Opo, kayo rin. Stay beautiful and keep safe always. Apo, thank you. ma'am. Bye-bye. Okay, yan po mga kaibigan ng ating Wonder Woman na Provincial Health Officer, Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, no? Na halos sa hindi na rin siya nagpapahinga pero sumisexy at gumaganda si Dr. Ana. Thank you. At syempre yan po panawagan, no? Magpabakuna po tayo para tayo po ay protektado. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Okay, magpapatuloy po tayo at sa ating pagbabalik, doon sa hepe ng Asinggan, nandiyan pa, babalikan po natin yan at syempre baka magkaroon din ng pagkakataon yung ating pogi na, mabait pang PIO at DPDO ng Pangasinan Provincial Police Office, si Lieutenant Colonel Bingory Asis, no? Dahil sabi ko tatampo na ako sa PPO, sa Kapulisan ng Pangasinan. Kasi pinipili po ata nila yung kanilang pinupuntahang pagpapa-interviewhan. No? At yung magandang kwento dyan po sa Asinggan. Magpapatuloy po tayo pagkata nilang mga mahalagang paalala, 5 minutes bago mag-alas 9 ng umaga. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Oras ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the...
Alright, nako may utang. May utang na pala tayo sa kababaihan in action kasi 7 minutes, makaran po ang alas 9 ng umaga. Happy birthday sa aking classmate sa Ernesto Esteban na nasa, saan ka na nga ba? Nasa Macau ba? Oh, good morning to you at happy birthday to you. Hindi siya Macau, wait lang. Titignan ko kung nasaan siya para hindi ako dito. Para tamang-tama lang yung sinasabi ko. No. Happy birthday! At syempre sa lahat po ng mga classmates natin na nanonood sa atin, no? Nasa Dubai. Nasa Dubai si Istong Ernesto Esteban, aking classmate, high school classmate. Happy birthday to you! At syempre kay Sir Rolly Antalan at iba pa mga classmates na nanonood sa atin ngayon. Thank you so much, Madam Ping Dalmasio. Yan, basta I'll see you within this week para sa yung vitamins. Alam mo na yan, loves ko kayo. No? At sa lahat po ng mga viewers natin na nanonood sa atin, bakit parang nawawala-wala yung ating Facebook, yung ating internet? Conrad, no? Morning po sa inyo. At syempre kay Madam Myla Palma at kay Sir Ferdinand Bingo D. Asis, ang ating DPDO, DPDA, lahat na. PIO ng Pangasinan Police Provincial Office. Basta sir, alam mo na yan. More than decades. 2 decades. Wag na, baka makwenta pa nila. So, I know. No? You know my no. You feel how I feel. Ganon yon. Okay? Wala kasi si Hepe ng Asinggan ay ini-interview ng ating mother station sa DZRH kanina. Pwede na ba tayong sumunod? No? Good morning, Sir Rolly. Ingat-ingat. At syempre, para makapagkwento naman sa atin na mga kaganapan po dyan sa bayan ng Asinggan. At kung anong nangyari ba kay Lolo, no? Bakit ganun? At nakarating pa siya sa national level. Yan, si Sir Ronnie Mamaril, ang Fire Marshal ng San Nicolas ka na nga ba, classmate? At syempre kay Madam Marilyn Emperador. Good morning po. Maraming salamat sa laging pagsubaybay. I hope na kayo healthy dahil sa pagmamahal na sodium ascorbate ng Action Radio. Dahil minamahal nyo din kami. Lagi silang nanunood at nakikinig sa atin sa Action Radio. So, antayin lang natin. Baka pwede na si Hepe. Ano nga ba yung pangalan ng Hepe ng Asinggan? Si Major Election, ha? Ay, gano'n? Oh, hindi man siya, ha? Sige lang, no? Antayin lang natin. Ayan, so, yun po yung pahayag kanina, ha? Ni Doktora Noemi. Doktora Noemi. Yung aking friend na nanonood sa atin na nasa, saan ka na nga ba sa US? Friendship. Si Doc Noemi. Kumari ito ni ni Sir Bingo. Doc Noemi Porigay. I miss you. Alam mo yan. Basta. Hope to see you soon. Kailan nga ba yung soon na yun? Mag-iingat ka lagi dyan. Alam mo na yan. Kailangan sooner or later, sana sooner, ay magkita-kits tayo. After 5 minutes na ongoing interview niya sa national. Ay, okay. Okay, sa national, okay. Mga national. Okay. Sige, nako. Hindi man talaga si Sir. Sige, after 5 minutes, antayin lang natin, Good morning, Sir. Rolly and Talent, good morning to you. At sa lahat po ng mga classmates natin, high school classmates, good morning. Again, kay Madam Ping Dalmasio, kay Madam Evelyn Bautista. Morning. Good morning po yung mga high school teachers natin. Maraming salamat po. At kay Madam Marlene de Guzman. No? Ingat-ingat po kayo lagi, ha? Yung mga junior citizen. Huwag na pong masyadong naglalabas. Kung kayo ay lalabas, ayain nyo ako. Ganon, no? Para makapagbanding tayo. At maraming narantod mo na yun, si Jerry, para maihanda mo na. So, yun po kasi, itong nangyari dyan sa Asinggan, na si Lolo, nakakalungkot naman. Ako personally, yung feelings ko, hindi na siguro dapat umabot sa ganun. Na makasuhan siya, tapos hindi nga siya makapagpiyansa kasi sarado yung court. No? Manggalang yun eh. Ano ba naman yung humanitarian consideration mula dun sa complainant? Pero again, hindi ko
Oh my God, ano naman yan? No. Hindi, wala naman po ako dun sa pinangyarihan mismo. So sabi ko nga kanina, hindi natin alam, baka may heated argument pa sila, nagkainitan, kaya yun, yung complainant ay napilitan siya na kasuhan etong si Lolo, at hanggang sa, yun na nga, umabot na kailangan magpiyansa, pero hindi siya makapagpiyansa kasi nga sarado yung court. Kaya, yun ang nangyari. Conrad, action Conrad. Action ko, mag-commercial tani, ganyan alaga dun si Hepe. Pautang ng oras, action dad, sa kababaihan in action. Pero sana lang, ano ba naman yung patawarin na lang? Oh, yun yung aking personal view. Kasi lolo na rin naman na yan eh. Diba? Senior citizen, tapos mangga lang yun. Eh kung yung may-ari ng mangga, ay nako, basta diba, mamaya at makakausap natin, hopefully, yung Hepe ng Asinggan. Pero magpapatuloy pa tayo, we got 12 minutes. At sa ating pagpapatuloy mga kaibigan, mga iba pang mga balita, impormasyon na kailangan po nating malaman. Siyempre, yung pahayag kanina ni Dr. Ana de Guzman, kailangan po nating mag-iingat. At sa panahon ngayon, hindi lamang dapat yung COVID ang ating tinitignan, kailangan maging aware din po tayo na usong-uso ang sakit, usong-uso ang lagnat, usong-uso po ang ano pa bang mga sakit na ngayon, ubo, tapos diarrhea, meron yung acute diarrhea at iba pa. So kailangan talaga nating tignan ang ating kalusugan. Kailangan talaga nating bigyan ng atensyon ang ating kalusugan. Importante yan, no? Dahil ang kalusugan ay kayamanan. Kahit gaano karami ang yung pera, kung ikaw ay hindi malusog, yan, mauubos din yan. Kaya kailangan, yan po isa sa mga priorities natin na malusog po tayo palagi. At sa ating pagpapatuloy, okay, sa iba pang mga balita, impormasyon, sa ating pagbabalita, mga karagdagan pang balita, impormasyon, mahigit 28 million pesos ang pondong iniwan ni dating Mayor Belen Fernandez sa ilalim ng administrasyon niya para sa renovation ng Dagupan City People's Astrodome. Aniya pinondohan ng panahon niya ang istrukturang ito base sa rin sa dinisenyong world-class perspective sa halagang 28,910,905 pesos noong 2019 at per implementation na ito. Subalit nang i-turn over niya ito sa kasalukuyang administrasyon noong 2019, nakapagtatakang hindi nila agad sinimulan ang rehabilitasyon nito, pahayag ni dating Mayor Belen Fernandez. Pinuna niyang iniba ang disenyo na ginaya na lamang sa isa pang istruktura sa ibang syudad sa Pangasinan. Idinagdag pa niya na inuna niya ang mga kinakailangang serbisyo sa lungsod tulad ng gamot, pambayad sa kuryente at pasweldo sa mga empleyado ng Dagupan LGU na sinolusyonan itong mahanapan ng pondo matapos iwan ng sinundan niyang administrasyon na lubog sa utang ang syudad ng Dagupan. Sinabi niyang na umupo siya bilang mayor ay may utang ang Dagupan na 37 million pesos. Mapuputulan na din ng kuryente dahil hindi nakabayad ang syudad. Noon, pati pang sweldo sa mga empleyado ay wala ding maibayad. Simula sa pagtanggal sa korupsyon, red tape, kotong, gossip projects at pagmamagic sa government transactions, nagawa ni dating Mayor Belen Fernandez na maibangon muli ang Dagupan mula sa kaawa-awang estado nito. Bunga nito, nagkaroon ng savings na 178 million pesos at nawala na rin ang loan noong 2019 dahil nabayaran ng buo ang 281 million pesos na utang sa ilalim pa ng administrasyong kanyang sinundan. Dagdag pa ni dating Mayor Belen Fernandez. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Alright, mukhang busy na ang ating hepe ng Asinggan, no? Naka-live na siya sa Facebook. Okay. So, yun, no? At least, in fairness naman sa mga pulis Asinggan, sabi nga nila, nag-ambag-ambag na nga daw siya. Sino ba yung nagsabi dito na ako na lang magbabayad? Dexterios. Ano pangalan mo, ha? Siyaklay madbayar ya bill to, may mas kaskasyan niya masikan, Madam Biwali. Oo nga nag-ambag-ambag naman daw yung mga pulis sa Asinggan para sa bail ni Lolo. Kaso nga lang kasi close ang court, di ba? Di ba may order ang Supreme Court na i-close muna yung mga court dahil nga sa situation, dahil sa COVID, mga online muna yung mga transaction nila, kaya hindi siya nakapag-bail. Pero ito, sino ba yung nagpakulong? Ano ba naman? Wala naman siyang kaluluwa. Sa pulis naman, syempre, sumusunod lang sila sa mga dapat nilang gawin. No, hindi naman nila pwedeng hindi isampa yung kaso kasi may complainant nga, no? Pero yun lang, no, naging national na kasi nag-trending na si Lolo, kawawa naman. Bagamat sabi ko nga, siguro nga may kasalanan siya kasi hindi siya nagpaalam, trespassing dahil nabakulan na nga nung may-ari, yung Mangga Kalamoria, talumto. Siya po yung nagtanim. Kaya all the while, akala niya sa kanya pa din, kasi siya nga yung nagtanim, tapos nung nag-harvest na siya, di man, no? Impakulong. Kaya kung sino man yung nagpakulong kay Lolo, kung sino man nagkaso, nagsampa ng kaso kay Lolo dyan sa Asinggan, maawa ka naman, wala kang puso, no? So, eto na, no? Oo nga, no? Laya na nga ba siya? Tanong ni Te. Nakalaya na nga ba? Wala na? Oo nga, naka-national level na si Major Napoleon Election Jr. Sa bagay, hindi talagang napapanahon ka, sir. Kasi election time ngayon. Pero again, in fairness naman sa Asinggan PNP, sa HEPE, ginawa lang nila yung kanilang dapat na gawin. Pero yan nga, no? Pero sana naman, hindi na sinabing congratulations dahil sa accomplishment na yan. Huwag na. Di ba? Dahil sa accomplishment, dahil pagkakahuli kay Lolo naman, dahil sa pagnanakaw ng mangga na kanyang itinanim. Oh my God. Kung sino man yung nagpakulong sa kanya, kung sino man yung nagkaso sa kanya, Diyos ko, no? Ano bang pag-iisip at puso meron ka? May puso ka pa ba? Ang mulagtan, hindi mo na ngarudon, pinatawad ngarudon, ni Lolo Daytan, anyaki din, awanti pusong ngarod. Okay, naku, wala na tayong oras. Actually, kanina pang wala ng oras. Panahon na nito ng kababaihan in action, ni Action Dab. So, di ba, pag nagkaroon ng time, hopefully, or baka mapasyalan natin ang Asinggan PNP, no, para mapasyalan din natin si Sir Mel Aguilar. Baka naman, meron dyan tayong mga fresh milk dyan, no, Sir Omeng. Medyo nabayag mo ito nga hanggang nakaapan ni Jay Asinggan. Nyaki din. Okay, so anyway, maraming salamat po. At Sir PIO, Sir Bingo, alam mo na yan. Sana maiparating sa mga kinaukulan ang mensahe ko sa inyo. Thank you, Sir Dexterity, Nanti, kahit mankintala ko mo na may si kay mambayar, mangitira ang ilaikin ko, usus ko. Kaso binayaran nag-ambag-ambag na nga sila. Yun nga lang, hindi siya makabail kasi walang korte, sarado. Thank you so much, ang PI, sige nga, kung anong nangyari, sige, no? Tapos pahingi ng picture niya dito para sikat-sikat naman ng konti. Yan, yung information officer, public information officer ng Asinggan, na siya rin yung nagsulat niyan kung naman kasi, Sir Omi, at sinulat mo pa, tuloy. Oo nga, hindi pa siya nakalaya kasi nga close ang court. Okay, habang inaantay natin kung pwede, Action Dab, sorry okay. Dahil dyan, sa bagay na yan. Sige. Thank you, Action Jerry. Alright, ako'y pansamantalang mamamaalam mga kaibigan sa ating palatuntunang SPN sa Pangasinan natin. Special edition po ng MIB, mga isyu ng bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa kapulisan sa ating Pangasinan Police Provincial Office, headed by Police Colonel Richmond Tadina. Sana, sir. No, sana all. Sana lapag. Sir Bingo. Sana equal ang pagmamahal.
Wala kang tinitignan at wala kang tinititigan. Siyempre sa kanilang poging PIO, si Sir Bingo. And congratulations din kay Major Art Melchor, ang hepe ng mga terror. Meron siyang award. Hindi ko na nabasa ko yung anong kanyang award. Sa lahat mga kapulisan natin, congratulations sa inyong mga ginagawa para sa ating mga kababayan. Oh? Pero alam nyo na yan. Thank you sa lahat po ng mga viewers natin. Yan. At yung panalo ngayon si Madam Ping. Madam Ping Dalmasio. Siya yung mabibigyan natin ng Sadyam Oscar Bates, courtesy of Parek, siyempre pagmamahal po ng Action Radio. At Chimona nani, huwag ka mapaga, tablatan, love you muti. Basta tayo yan. At sa lahat po ng mga viewers natin, sa lahat po ng mga nagbigay ng comments, nanood sa atin, ang pasikatin po natin yung malaki ang puso niyang nagpakulong. Oo nga, masyado siyang maawain. Correct, Madam Imelda. True. Sana malaman natin, Conrad tuloy. Jeric, anong pangalan ng complainant? Doon sa Asinggan, may pangalan ba siya? Yung complainant, yung nagpakulong kay Lolo. Yun dapat, no? Huwag siyang pamarisan, wala siyang puso. Kung sino man yung nagpakulong sa 80-year-old na Lolo ng Asinggan, ay nako. God bless you. Konsensya mo. Awan latta. Awan konsensya mo. Nyaki din, Lolo daytay. Manggalaag daytay. Ipakulong mo pa siya naman yung nagtanim. Siyempre, all the while, akala niya sa kanya pa rin yun dahil siyang nagtanim. Nako! Oo naman, Madam Imelda, of course, meron ka. Ikaw pa. Love kita Alam ko namang love mo ako, di ba? Thank you so much once again. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na nagmamahal, sumusuporta, nanunood, nakikinig sa atin. Thank you. Balbalag ya salamat od si kayo amin. Again, yung nagpakulong sa kay Lolo dyan sa Asinggan. Maamuak lang ang tinagan mo kita. Kita dayta. Happy birthday, Stong! Ernesto 7, si classmate. And again, kay Sir Ronnie Mamaril. At syempre kay Maring Jocelyn Olip Fernandez. Oo nga, totoo yan, Maring Jocelyn, no? Siguro nga wala siyang magulang. Correct? Wala siyang puso. At syempre kay Sir Ronnie Mamaril, ang Fire Marshal ng San Nicolas Ajay. San Nicolas ka, classmate wa. At syempre kay Inay Kong Maganggana, I miss you, Madam Inay. Madam Inay ito lang. Inay Helen Bernardo, at si Fader, at si Maring Eileen, at saka mga cute na mga apo nila. Yan. Hello, Mother. Miss you. Kailan ka mang bakasyon, oy? Bakasyon ka na ata para kapi-kapi tayo. Mahirap kasi magbakasyon ngayon. Yung mga nasa abroad dahil sa COVID na ito. Inay, love you, miss you. Ingat po kayo dyan. Regards kay Fader at kay Maring Eileen, di ba? Thank you once again. He was just in good faith. Oo. Akala nga niya, tanim pa niya, sa kanya pa yun. Ikuna, bagik pa'y dayta, ta siya nga routine nagmula, kung kuna na mo no. Tapos bigla na lang siyang kinasuhan, tapos kulong, tapos hindi pa makapagpiyansa kasi wala ngang court. OMG. Thank you! Kanina pa ako nagta-thank you. Balbalagyan salamat on si kayo namin. Kasama natin sa News Center si Action Jeric Pasilio, ang Action Nahikam sa ating technical department. Bachelor pa rin hanggang ngayon, 2022 na. Ni Inataylay Noynoy. Sa kuwam muna sama, ni Watan na ninuin Pangulong Noynoy ay kamo natan, ang tula, ni 2022 lang ko nila. Narap ta ka, nunutang ko. Bachelor niyang gadnatan. Kagawa, 2022 lang. Ni papauna ang dakararate babalulag kita na. Si Kuwanan Jeric, si Kuya Kundad niya, kwanto. Si Kuwanan ay kamo, si Kundad niya, kwanto. Tan si Alex, syempre, mas matakan ira na siya, kwanta. Paano tulatan Kundad? Siya alay lechon. Hello, Miss Claire. Action Claire. Si Michael Brian Galvan. Pabati naman po sa Godwin Galvan. Godwin Galvan. Godwin ang pangalan o Godwin Galvan. Salamat po. Okay. Yes, that's right. Okay. Yes, Inay. Love you. Ingat po kayo dyan. Layo de la Cruz, good morning. Masalamat halaman. Totoo na ito. Ewan ko kung may time pa sa Action Dab sa kababaihan in action. Basta lagi po tayong mag-iingat. Face mask pa din. Si COVID nandyan pa din.
At kung may pagkakataon, marami pong mga schedule na inilalaan para po sa pagpapabakuna. Magpa-vaccine po tayo. And above all, kailangan po ay mag-ingat at prayers. Dahil prayers can move mountains. Prayers from the heart na sana po ay safe tayo palagi. Yan po. Ako po ay laging nagdadasal para sa aking pamilya, para sa aking pamilya sa Action Radio, para sa inyong lahat, sa lahat ng mga fans, mga viewers and listeners na sana po ay safe tayo. Thank you so much. Keep smiling everyone. Ako po inyong lingkod, Action Violi Valdez. At manatili po tayong safe dahil sa Action Radio, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan ang ating oras, 36 minutes. Makaran po ang alas 9 ng umaga. This time check is brought to you by Champions